Oo, libre yan. Asa mo, paingon? Ha? Kaway. Pinit kayo. May video. Sige. So what's up mga ka-Squirtress, no? Magandang hapon to all my subscribers and followers. Ngayon mga ka-Squirtress, since off natin, no? So naisipan kong bumili ng macchiato dahil sa init ng panahon ngayon mga ka-Squirtress. Okay? And then pagkatapos nito ay samahan niyo ko mga ka-Squirtress, no? At ipamigay natin to mga ka-Squirtress. Okay, so please like and share this video mga ka-Squirtress para marami tayong matulungan pa ng mga kapwa natin mga ka-Squirtress kahit maliit na bagay. Okay. Tay, order niyo po, dumating na order niyo. Order. Yun na. No. Ito tayo, para sa iyo tayo. Palamig tay. Wala ka bang kasama tay? Ito duha. Okay. Doon, paano na lang ako nito? Sayek naman. Libre yan. Asa mo, paingon? Ha? Kaway. Pinit kayo. May video. Sige, naka. Ayan, dalo. So ayun mga ka-Squirtress, no? So please share and like this video mga ka-Squirtress para marami pa tayong matulungan, no? Na kapwa natin mga ka-Squirtress. Okay? Also please subscribe and hit the notification bell mga ka-Squirtress para updated ka sa ating mga bagong uploads na video mga ka-Squirtress, no? Lalo na pag meron tayong mga bagong content mga ka-Squirtress. Okay? So ayun.